the Pathfinder. Ay kaya nga nakabunkan the Pathfinder. Kamrala ba sa nga pero buya ka di the Pathfinder. Di ba yun? Yan ang nakakawag na pati. Timelong. Puliyay. Ano na ka na ko? Tirang ko na rin. Dibubuhan. Bugin din. Malung. Ay lang yung nakakawag kayo. Ayaw na ka na ko. Tapos yun ko ay ano kung yari kayo. Sumusumay ko. Yan ang yung mga detents. Kahit na po na mga detents. Sa ka na ko di. Tirayo na ko di as. Di yiri. Ngayon inakanwa di malunggi. Ano ka lagi? Sinakan ako the team song di nayo kakanin kami. Kahit dyan na Sinano ko di team song di nayo kamapal na nakakanin kami. Stima doon nanono. Nukumi. Kahit ko Stima doon, busumahin kami, nanon tayo ni Kiyay. Ilang inumawat ito sa kain tapono. At nang inarapan na kami, yan kipatipo akalo kami. Ibagin namin ang karoon, tayo ni kayo, kita karoon, karakuha. Yan ngayon na. Yan ang ilaway kapatid tayo ni kayo. Iya, para kay Kembri, para Hindi ka merirunggay. Tirang ko na at diba yes, tiyakin ng gebong. Tiyamara kege. Skawawa ba? Tiyakin na kiba tiyamara ke. Ngaya kane, ipura kanam. Kwa kata kanam makorya ini kanna. Kanya nang ini maisi yon na reko na pundiya ini kanna. Ay naku nandiki dom terari. Tiriya tatan dara, teso kageng. Oh, tiyakin na kina. Pa, ina ini kakawa ki. Ako na ata. Amtay na marake. Tiyakin na kiba. Kung na kata iri ki. Titay na maragi anang roiray si tiaway suwa dikak sakit tiaway suwa nuera kina kun tiawa nuwar waiwa pakana ako timeto na mga maragin tayo ikanya kuna uring apa apa ni nabe nikawa ginagi kana may gigain nanon bidetom o yan ako nandi kiba chorak kaya nang kakawagi kuna yan montay na maragi pangki ako montay na maragi o iri ki amtay ndari nikakamaguri imanya ako na mesu anang kani bugin terari kanara ayan ang kakawagi o tirari nariyay tenuwa te kuru par 60 yakin na ba 1,000 terapata nariyay ni menay nano na takakura-kura o titanna ay kanya ara sepangarang te tayri kaya anak o imana sumangarin na ko na kunara ara kawumento kita sa poperakin dataro tamera di karawa kuraban tayri kaya yo kasi ni mga kayo Ronia na tanong titayri kayo panari kines pangaya to we stangin akong peikay nandarani su Kristo arawe sa kamayaw amen ara kawamen ganyan to kita titayayo
Yaranagi ba ti exercise kita kamerirung. Ataki to agita ikai pa. Aranagi ba tanan derare suan te meuri ki ngaya na kunan nanganira te merirung nanon te wiki ewo te wiki ayo. Ska wawa ba ta kamerirung kana ska sinustaraya o yanang ni bainagi. Te baya terare te kamerirung. Oska wawa panana ta kamerirung era ini bongana na konda batara. Ite akinag ba ta kamerirung sagto si bugi ate ay ka warere ke bugi ate rikira ke me ka wawa ke pangaya na koira ngaira ni kabani ay menna te ay ka warere ke ni karugwa o meta ay ka akaraking ite akinag na ba ti exercise te paya kuna karoya bayangan nako terare te paya ko kan nari ara tawag dan yaro kam ke wona kon nuni ki yaro kam o wan na be ke ono kwa me na be yon terare te taka kamakuri yakakwa wagi ba te takamerirung kana ko te me to ni karoya ay napun nanganira inakatime to ara batara ndare ni merirung o inagi ngona ndare ndikiti orak kana kwa ki baina te kakamakuri o kona bunenta kona na kon ndare ndi nanon to norak o ka kwa wagi ngai kana kono uri orak ba amena ndare ndi norak o anang rawata pai ai kana kona ndota ki na benta usu saksi ti ora ke arota ke mangaya arota ke nabe ayausu pana kuna ni mangari ke bato wana tirare ti takapene mana to wana pe ina kuna ni punawa pat kuna rien tararwa mora ke ari pe ina nuai roi o ina rien merurung roi na nun sikunan to nora ke o saksi ngaya kuna tararwa ya nabe amusu makana ko ti meto ati takamerurung ako na punna kuna nabe ndari ndota ke narun kanganga awana ko narigi ni pesirigi kanganga inanoni me musu sikona nora arun ba derare ka ponganan te baya ta kamerung na konda batara ete aginagi ba ti kana ti exercise ngayo meta ki amerika rega ana kona ndare ni kona ni poka
Inakuna ni kaberanta ki roy aron terari pusin terara ni kabueki tanan na maragi are kwa kitoki ni kakani o ngaya kana korota kakamakuri o ina bön bayay kan na napuye bayay kan ni o kuna timeto andare ni busi roy daram an bayay kanang tamero de roy din te bayay de terari de takakamakuri pe kana koy tanan andare kirisin terapata kete kiris men are ke menterari chamara kare ko koti meto ni kakanda naron te beni ka akaro akamagi ibu mentegiris amara ke mente toro enang kora toron te ku kani ke chamara kyan ngaya na bai kanya na kuna ni koi kon terapata bakane kamakuri o ngaya na rari ena kuna na kabueki paye kanya o kon enaki kona sikun ram dare nuru aron busin terara saksi ngaya mang ngaya nang doi dei na bay bukira ngaya ke ye ora kiran terare ndisoka to ngaya sa ta ko ba yana in kura sokara na nunte tahiri ke ai mete tahiri ke ayo ska ngage pa iswai noimi kana ko karata kakamakuri to utana nimbawa te minis ke ruwa te minis ke tabina te minis ane nang ni kakawag ena ini pongana bena kona ni boboge na bena ko ira ngaya ke siria tatan sarare sisoka kaya ko so kay nanon ti tairi kayo toko ba kwaminay nanon ta kanganga uringa pati takamerirung warire ke o ngayon ako na nang ano ko temerirung saksi ngayon ngayon metanay kaya bori o metay ka bori o kanina pa ina nebe takamerirung o ngayon nebe ako na nani bobo kinabe anay bobogi na kun tapari kuna mekin na bahya kito kinda ni memerag yey tabe men na kanespa mon na benang pakatakaraw ana mekin na nebe temerag makana kuti beto ni karawat exercise kami yare to yey oragin terare iromi te oraga te bori yara nag bate oraga te bori uringa basa gare kunang pun wogi na be bayrawa minis inang kakawag kwag wog makostad baterare koyagi na narigin na mouse kaya ko burum ay kanya pay ako nariya ni karoy tapay ya warere ke ni karo ko ako na mekin na pa ya warere ke te merake ko na uringa ko spa ko nang kanya nare nanaron kanya terare te wo kare to irawa yari yondi ki te buina te minis me te yo si suanga ki pasenaria start na warere ke ngaira ke ye irogura terare orakin te terare te merakin tanga ke te bori era ini kakawa ki warere ke paya ki kona ndare kwa kona ni kwa ki ai kini mga ka ena wo siri ki da mare ora kim te bori mga iya na kona ka warere ki nu warere ke men warere ke ni karo kwa kona ngona ndare are yona ri ane ponganan to wana terare teksti takamerung iro ya nagi ki yarare ye ora ki ante bori saksi ngaya mga ira nare eri ke nai ro te stress ndai na ki ya ki kona arayang o ngayon o tirare ti exercise ko na nabe ni bubugi ona ina ko na nabe nangano ko nabe te relax to sanang riyan naratay na maguri tay tabetay o irang darawat aratay ndare takatakan nangin tetay o irawat te stress nabe sky taray nabe non naratay na maguri tay tabetay na ko na nanganira nabe tanan bebe ayak fiana na ko yan nabe rarari ara staff ke ara tahan maguri ngai dari ke kita sari ke ngai da batanda ta sa kairi me te exercise inte tairi ke ayo kita kamerirung esongi rai kai pangaya era ni bobo ke nebe na koira ngai da e kona ndegi do ura chora ke ayo ena kona nangani ra kamera wan na rayang o ena kona ne andare nka to kadon te meragi na suke an ponganan tirare te takakamaguri e kana estimate ni karoya o ngaya ena konan boki arakanga nga sibinay nanon ay kaos inte tayo ayo saksi ngaya me ngaya nang ni bobogi na be inte meragi ni biro to king sinoria na be ba aron tirare ti exercise bare kana ti tayo ko marage o kwa kingi ko marage ko nang yene na be ngaya kona riyay nangana ni mewa de minis o mina ko kamakuri na payang aroy ndare ni makuri roy kana mare yona enera na kamenta ki roy oy bun na kun teta pare na ko yai o kana teta yare ko mara kin teta ine be ane o ko na uringa ki ko viene o yaki rare yaki ang ano ko tirare ti merirung be na ko nang ano ko kanganga ay sin teta iri ki ayo era ni kakawag ta kamerirung ay ra kistimya to nongongoran ta iri ki ayo
takamerung sikawawa ba tabayarang painak me pain raring kauring nanunde dairi ki ayo basanga ni mga urung ang aira kikito si memera to ikura-kura to titaning aro siraura udinga takamerung pahakunan nangalira temerung nakonda batara o nakonan dari nangalira to kura-kura sagsingaya pa nakonan na bani bubo kinakoya o mata kikiyara ari yairo ya jora ka teriya tatandara sikawawa ba ti ara kiki ake bebe ngayang kaya na kura-kura ana siri nanun te tai ayo ke nanun diri ki ai kai te kinaki pa ya mon nan dikirage maisin dana nora ke ake bebe ma are ke men kanakin na marage are ngai arion are sesen songa ke tai diki o ni kota ke mete terari ta kakamakuri o ngai ya pa kan anakuna ni boboge pa na makuri roi arare purora roi anukunan dare kana ko itanan kiri sari anakuna ni puno da teya ane nakuna ndigi rora terare ti tabmen nari kina be ba apun na kono ni kangay awa araraw na kono be paano kura-kuran terari akin ta kakamakuri o iya kita uterari ti kura-kura ti takakapakan ako tayo me ti sama maragi na maragi kiki anakunan dari nurui arun merungin na batara skauring aki kay ngaira eto iya irora tiora kaya ti tatandara sauring pa ikakawa kinabe tautan na nabe tautan ako karoaya o inangano ko titokan na kain nareimina kustad men ne warerege nikarokwa ko na namekina ba ko konari ka reyona ako na uringa pa riya tatandaram kete so ka kete bori ari asan ni manivya may maina anak ko na ni bogi ko ako na tokan ni kain ay kanya bayaran ni kakawag sagsingaya ngayon na sa ginang ni memesuroy ya ko na ni memesuran te tayrik temuan tayrik yai tabi men at ako ba ibakan ako detay oy apon kiya giniyang oy mesuya may ngaya ta kakamakuri ya ko na nangano ko te mesuroy pa tekinake pa yai ti yung mong nebe ako na nanganira naratay ni kakamakuri ngaya na po karon taka ni mesu inanon te tayrik kaya ko karawa ti tirari ta kakamakuri o yai ti yung mong sa ti mechi kinan ti rapata ako sinakwan ti tayari ko wakto ni kandare ni karawa ti exercise onki ya tayrik o yangan ko nebe ta tirari ya mga ipitaki ti yung mong naan na kon te pay ako na konan rari ti yung mong na inarari inangan ko na yai tira ta kanimesu ere ni kaka yai tabi men tayo tabi tayo yari kani ay ko ka kanimesu men kani mga rin kanimesu ya kuna kon tebo o kuna mga us metam ba kuna uringa pangke ko san na megina ba kuna ngiay ni mesu kuna ki mga yangoya pangke us metam ti tayo yari ako na mga to kuna mga taram ang Facebook kita ako na tamig uringa kuna riyay ni mesu ti tayo yan ikaw nga kita kakamakuri o te musirawan waya ko ngaya pa ay karigere ke wana ko na nanganira te merirung na nun rapatara ite kinaki kay baterare te merirung ya tamerwa enako men tamerwan derare busiroin deraraking yasan de na takakamakuri kanako kakamakuri o ngaya na ko na nanganu ko derare na busiroin daram o men busin naraman o enako na ni ko na dare dito koy tanan noragi aria ati me atu ansikun naron kanakin namaragi inanun tirari titoro metigiris karevere pare kana ako kana te baya karevere ang ngaya ikakwawagi pe ako na ni mga ibitagi ki yaki regi ba ti takakura-kura ko kami na ay mga nako ni ibitagi ba tirari kanga ay mga tigiris interapata ari ngaya nako na nabe ni karigay nabe ora kay kiasan manibya ki may maina ite akin te minita te buina te bime wanuma o eta ko te akana apa kanim ka kan tiaus de taning arus o iraran tiaus nagi kona mekin pain tewa meta ite akin kai pa ya paka nim ka kan tiaus de taning arus sikau ringa kai kana ko ki paina terare takakamaguri nano ni meaum o kona uringa para patam ari ena paka ay napaka ni kanga ona rota ken chorak at ti tayri kayos kau nga ki kay pa ti takakamakuri ngaya punto wana na ba kingin ti merirung na konda batara ti amarake o ti exercise ngaya pahayay ka nang dikireke kona riyay na marake pa kona kanway ko payangan na ano ko tira tokora an kunan karoy tananda tapi am nanu ni mayangam kinam tapo ni makuri kita bori kina are kona ko yai
ane bugin terare ponganan chamarake me sama kauringa kita tairi kia yo kia kosan namarake kwa kita kona peni mesun kami wan fen o kwa bene na peni kami na mina marake pangkia ko kami na mina marake makona uringa kona ndare ni mesuna ko kwa uringa na pa kana man payas tuana kini ante tayan pada kwa kami na ngaya suanga kikai pa kana stangiria pa anakim ka kin pa nimka okan na raus uringa rapatara ayo kanga raus nebe ngaya na kona ndare nti metua kana ko paina terare takamerirung Irapa de panganon de tayayos kauringa kikai patakamerirung ena ini kakawak awas pangare nanon de tayiri kiayon de gen de dabong ayo yawan tera aratawa kita te takamerirung sakiya ki ngaira de to siswa inda nuagi na takamerirung kiyakin nan nanon ta pongra kiai ni mewa timinis kona uring apa kona nora mina ako na hari kare yona kanda ba kan nakapaya nanon tetairi kiayo sa kainiran titataro temera di karawa koraban tispangan nanon nara amto kita ya sama nebeya nanon tayayo takamerirung sa tayo tiaswa ba takamerirung puntapaya ko kaina kutangiria senariya ni karoya ngaira payangan timetua ni merirung dapatara kakwawa to wa ba ko tangira te menna pa na orak ko tangira ngaira ni kapenya ikai basina bani ni merirung on ti metua pasongan ti metua merirung ira karo kwa detai ako no ni mga na ira to wa ron ira detai ayo to wa o mga rona re mina to wa di kam te ka le mga te kina ki to wa rona to ware na mga spawam te ka to wa kamaka to wa panari ki yes pangara ngaira ki siro non tairi ki ayo ngaira estime to nongongurayon Facebook ke YouTube to wa sabsigo to ya baka nakapayayan kabani on kakapayari kito ware na winam tiaka istangin ako in baikay nandarani su Kristo arawe sa kameo amen Erapa tekamerirung mayroon ni Tera the director Pundaykay Jobs kuna matera tanda nini the theme song sedang kanawa pari kekemay Arakorak pari kekemay Adi tadi kayo yang ini kukura inte metami nanon detayay arakorak kita pare kamungura kami na yati tent kami na yon tepono akana ora the live stream yang ade titahin ayun nang ade tapos mayan Ikameuri na kami inon detay kayo kana pare ni Meuri as kakita ko noon de wen de meu pa nang iroy karo Sebenarnya baru nung de tayo kayo as kakawa sebenarnya kay sebenarnya do nung tayo kayo yagi nice yagi anak ko nari sagi tubaya kanina papantubaya bunipayriak ayan yagi metebla katurok de tayo yo yan kaway na tuwak ina ini kakangora de nampatinu ay nung de tayo kayo nampatinu ay rara takot tayo kana takay sila ni bon kage Takay sila ni bon baka. Sa kataya pati tinatawag ay ma inang ini kakawag sina sinara ko nari sina pun takata ko sina kalauran nongora sina ko nara pa ni kanu sina kanaya sina kaya sina banda sina kanako na team song sa kabubalaki mo na basta tataro mo sa kabubalaki tataro Tiaswa Montemac sinuboy ko sa kaswaro arab mayroon di tayo kayo ay nang numaki kanon de tayo kayo sabi ko amboy kuna miniri tanong ora ni kapene kuna ka miniri de ara KSP kay non tayo de taratagi ang giroy kuna tetali na na angan na de wana de Korea spam pe kay non tayo kayo ay na guys yes pangare non tayo kay sa perente pas na kaukina non de ara team song kuna roni na kuna ngadi de banata meron Kung nakaparaya na mo, nakapunta na po ng ayra. Ako nakakabiyari ng tayo kayo. Doon na sa Yesu. Amen.
Hey. Estima tanda ka dit. Ti tiya ka na po sumay. Nakoy mi. Ang kami kayo. Yon kaoy mi. Kos. Estima tanda ba narin kami. Ano po sumay kami. Ano na tayo kayo. Ano ko na kaya kanata-kata kayo. Ano po no. Nang inumawa na ba dito. Kana kami ang aray kami. Kabang aray. Ano na to kulubuki. Yon na screen. Na ikaw wawa. Yan ang inikakawak.
Emaka. Aran Yesu, aran Yesu, emaka aran Yesu. Ditayri kayo sa kumukulin busmaya. Ara sa kapara-para ino ditayri kayo. Taratake ang Iroy. Kaya ade inatakaruaya aran Yesu ino ditayri kayo. Takay sina nabuka kano. Ano topic sina minayay na natatay kayo. Sa busmaya, taratak, ang Iroy. Timba to naman. Nang ano ba, dito ka nakabawi na ko, mangki. Mas pa, rani na natatay kayo. Timba to naman. Naloy ko, mangki, ano ko to. Kung timba to, nakakaning-aning nga. At yon ko, hindi ko, yon ko, because timba to naman. Busmay ko naman, tayo kayo. Ay, nakanga, kapuan na, yung pahimatang. Ayan tabayar. Sa kiyag, ito na.
baranda. Sa wising kami, ano kamawa at baranda. Naku may takatakay kay. Pero ang mais takatakay yan na tent sa'yo. Kaya na baranda. Mana ko may takatakay yan na tent. Han? Oo nga nagi. Dito ka tayo nung damata mo takakaroon. Asang hindi tapos takakaroon. Tayo, ganun may din. Meron yan na tent. Tapos dito tayo po. Meron kami nakuha ang tents. Erang namawa ang tents. Ay, sa kaya kita na lagi detay. Tuto na lagi detay. Yamon na luka ko ngoragin. Kaya na province. Yamon na laban ng kay day 3. Ano kundi nga po ngayon ang kakangarik. Gege na itaan na rin eh. Basta ka natin, meron tayo.
Andara kuaya, makira ki. Iya, kamna pak. Iya, kain di Kapene Pauta Kaya Itve Itera Era Matena Nona Kiyote Pai Taira Koa Te Wea Te Wea Kaya Itupitani Kapene Itauta Kaya Itve Itera Era
Era ba, ani kani, kain to kwaya, may kurbu. Ako meron ba kain to kwaya? Tuda na rin ito, kaya tabi naman na, nakakaya ka nga di, tabay ko rin kayo. Ayo, tadi kayo ay yang panahon ka Mauri na ko imi kami ka maro ko inon tadi kayo na panin Mauri. Sebenang araw tayo kan tadi mayo sa kira kanta ni nga pas nangunan diri mo inaro na yung arakanta ni nga pas nakain ni bubugat nungura kamumuntahin do ko ikay yon guru buwi kay yon kami na kamumuntahin na ban kaning-kaning na ba yon di aralay sa karaw tayo ka na menon tatay di kayo kay nanghiri mo naman ang kunara ko ang orang kan ni tatay ay mayon ya. Ini kita utang kayo senang waki wapun panawri kayo kabuaton. Ni kamawri kami yara ko lagi kamagito kindorok. Ay tenuang kayo yara tairik. Sarong kayo taka tenuang tairik. Tenuang tanani kayo sila ni paye kayo stakin kis mon waki ni karako at tairik kayo. Tairik kayo senang mga nora na batak kayo sila. Ni paye na lagi naman diyan na kayo tayo sila ni bubuak. Saran na batak kayo sila ni bubuak. Dahil kayo ay bahay kasi nakakaigalang kakawag. Kami ay kakamura o kamatak. Sinakakaiso sila kaigalang kakawag. Bugin terang.
kaya lang mais takangan John nabayo. Bukindra kaya lang mais tirawatan John nabayo. Bukindra kaya lang mais tiorak. Matanano kawak, matetang, matemate John nabayo. Imay na suwagin ako sa pangara. Ikan si ninanon beba ikaw wala lagi sa kabusi beba ang kibang wala kanta na ba sa mga kabusina pang kayo kam natawroy na ba ni kanaway kita pa natata ta pa yari buntakin ng kibong. Kaya kan si sila agis kabanay agay manay kay ni kanawan diri aring kibong. Mayan nakaraw ka na ko imgoya to ay kilang mata tayrum. Katay ay mo yaba detay ki kurak o sinanga de tukunan kaya kay bayi kakakawag man kanawan diri ba iri kiro rumi kayak amnanga ami yang yo ba ka ngara tira kam ka ko wai te kaya te na ki kamak yai te be bai kar ko ro yaran skiro ida bewa eta ko man sisira ka kiawa o keka era pan enjoy diana na bat mane ayo ki andai nei kanar bat yai ne igara para para kam kurap tagawon be ba na batera era pa na tataroy ora pa na bang kuya na kukurean tagaderwan be ba erang sigiroy era pa na ba sigiroy tagawa eng ikawawa eng era pa ano no na tataroy ka no diri yareng kebong kura pa kuya na kurean na ba desira kay min ata ko Tieswa yagun de Siriamata, sita kan mata tatayaw ka kain the 7-day Adventist Church. Ira ba? De sirak. Yagi tayo patera ako nanon nan kanon nauriri yari kana ko ang gibong kana pa tayo ite kan de Siriamata to ay kana ko na tayo yagi mata. Yarap. Yakasuan na basta kaya kan hindi maroroan na pun kana ko yon takan tiswari man na ba de Siriamata ye kuna tay ka matiyamata pun tiswa takin na. Sana ko an kana ko tiriri ang ay garutan ko di sa sirak wakawagin namin sa sirak yan na ko narimin. Takabalangan na ni Pepa ay kan takin na ni mana suwagin ako. Ikan si siraki o ikan na tayo pa irawa aro ni Krisan na ikaira na ba aratabas at ako ano pong. Pura pa kay kutayakin ay aratabas na na utapas mga ira. No sita po aratabas at ako ano. Irawa may sinaro ni Krisan na ikaira na ba tatabas sa iyo. Nakarauta ka naman ako na pa suway na ko na pa urili yung tatabas. Gano'n ba yasan na ko ay napunang niporo ayam sa sirak. Pasakarawan na pa ni kaya ka na pantay di kayo. Ngayon na tayo ni Pepa, ika na kung kayo mga ukanta na mga nasa mga sapasapay na Pepa kayo, ay abubusin ako yung taan kanuwa Pepa. Sipuntang hindi kami na kanuwaya. Manu ko, nora tariri pa is, namkanta ni nga tariri yari, kunura kuwa naman tabay para matay akin nagya, yes, man tabay para kaya nga, ano tabay yasin ay roro yay, inanon tayo di kayo. Para kunuya, iman manara na kung tataboy, maintay na ikaw, inkarawan tataboy o katawarawan tataboy, ibugin the korobu for Christ, ano korobu ibugin Kristo. O siyakin mara, siyakin ano bana, o siyakin makindig, babugin na, basi ka ngay, sinapon na kung tatani kaway na ko yatari na. Ay gano'n na tatiyaswa, amen. Ngayon, tayaran ko bataman ng kaya ko, ano naman tayo na batiyaswa ko? O sinako may, simalay bukom, pasibunikin ako. O ano po gina, sagim marahin na nun tayo di kayo. Silang wagin ako na nalay tayo di kayo. Puginda kaya may istaka nga. Ayaw de sirak. Ang hintatay, kanano na ba, yay tiyo matay, kita ka bono ba, to'y mati, kita ka bono ba, yay kuwag, kita ka kuras. Ang hina na tatay na kaway, nakangay. Ya pondo ko, weti na mayroon na nauwi. Punda na babae ni Tiyaso. Raw. Iguawa, ayan na babae ni Tiyaso, pinasiring at tiyo matali karigya. Ayaw ya bandang ko ako na mataming Tiyaso, namanatagin lagi, niyon, direta. Tiyaso ponte tangina. God is love. Tere yan, ay mata to, ay payakik. Patiyaso ponte tangina. Ako na ba Tiyaso na tangina? Oye, nang kariyaya, timaraki, matirawawa, matimati, matioraki. Nakuya na madaya po ng ribo ka Tiyaso ay akakin lahan. Sa kita aming Tiyaso anas sigiroyas na kuna na nagin. Patiyaso ponte tangina. Tiyaso ponte tangina. E kuri meto atin sila kiyay. Kaya tag Tiyaso ponte tangina. Nang kanalo na ba Tiyaso e tangina. O maka o kura. O to sila sila kina o bugin tira.
Kayaki katona bat merak, materawat, mateorak, matemet. Ndebongay. Ito ba ang desisira kaya kanikandi? Kunori ang ano pa, ira pa tabom, dito pa tabuan, national nori ang kaindiyon ni Mayno ko, ira pa tawa tabom, timan na yaman ang ano pa, matawa tabom, namin na ira pa tana, o yan ako na ba, kung taminan, kara pa tawa, ibo ko yung tabutan namat. Amat kay, antay yan ang maguri. Ang hinimpahan ka pa ni, ibu kinaki tiyaswa. Punta na babae na tiyaswa. Ay kawara tiyaswa siya na makindas. Etang hirida. O eme na tibugi yon. O busimaya tibugi na kintayan ako. Amay siya matayabugin na tiyaswa. Ang takanga nga matakabon po ay karirigi. Ay rin ano nang tatayayo. No! Iko pa tiyaswa karikatakanga. Demerak matabukan diyan na bayo. Ikaw pa punta na babae ni Tesho ba? Bayi kayo na ko ila. Sakya na babae. Yan ako to ko ang wala tawanan. Channel 9 News. Oya tiyagi nagi. Tiyakan ka boro ba ito wanan tura nagi. Erigi mo ko na kayo. Alin ang daura nagi tapo ikaw pala ng durayo Australia ni Tera na tabi. Yan ang mautakataka. Aga ba kau kaya kau raura? Oya nakana ko na kau raura ari. Oya kapon pa ini mati ay. Oya kati ang kanya takauring tawa ng ate pangot ay bugiya tawa kay kakapon pa ikay. Aki tawo na kinta tapo ari. Oya Korea kin aranda kanuringan. O ta kamimi tapay aram makoro yay. Pa Korea kita taka kangay. E kapuari pa inanagi meuna ni 20 eswa. Ho! Ayak ya ko na taka kinta kayo. E bugina kinta eswa. Ayan ano na, ikaw raura tiyaswa. Yan ano tiyaswa nga ikaw raura ibukar kay. O nga yayarikin ka muna pa ito orang kay meron tiyaswa. Ay yak ko na tiya kayo. No, yak. Sagi tiyaswa ka tiya yan. Sagi tiyaswa yan ang mew ya to orang kay. Puni ya iri kaya yak ako. Apon tiyama to ni ka ikaw raura. O arikin ta ka nga. No, namat. Ayo to pa yes, kan ka diri anda tayo kayo. Na aka nga andiking gande, bagay. Tosi na sa silak. Debirim tawa na, yan na nagbatista wo. At tuwar tiyag tayo yakan ng ginatawa, George Lucas. Yate agin ang kami karawan, debirim mani karawak yan. Iyon the Star War, tabuwa kay karaw. Yun yung yarap at akyagin unurak. Ay takwa na tayo katuwa, yarang kakawag kay katatayan eh. Tapayay, yakotaro itamin de bobuwa ka. Nano at tamay yari, tabi ng marakaro gari. Yakotaro itamin de bobuwa gari kingkay. Isinano ko na. Sa kinori yata ng buwa ka. Ay, po ang kay tiyo ewan kakangay. Iyay na bang kay katawaro, panawara na patang taratagi kay. Papukinta na. Sa kinori yay kay, ayo tatangan darotong tong. Buwa kang kay Diyan na ba? Kuwag yata yay ako na buwa ka na kinundiri aborot. Ano na may karawan, ano na diyaswa, ano yakatano ko. Akyat na ba yan sinoria? May abuto bubuwa kayo sinanukura. Ani, bubuwa kayo sa kinoria. At kayo sinanbubuwa ka. Mandarang ko kung muna ayos, tinumurong ay, dapat kakindipin yung may. Panano na? Punangintay yan ka nga na bayo, puniyay, ay ka-involve yay. At ako lang kay ka-ambakaro yun ay kasagi ko na natay. Natay ay. Unoria. Yay, ito ko na kaya, atekin na ba? Kanaro na ba? Yay, tiyora giro mayaki totok. Awa ka ngayon na ba? Iriyaya giro man. Iriyaya tiyora kaya, sakit tiyora kaya. Puni ka po mayan. O na ka nga ni po mayan. Ikuwawa batatan, ina mga po matatan. Ipandak. Pwede akin ang intatang atuwa ng tabay para na ba? Iyagi ko na mga to ko ni kay tatan, nakon tatan. Ay loro. Iyagi ko na mga nabatan na natuwa na tatan. Ay punta ka mga nan. Kanano pa ng mga butatan no tatan. Ay sak. Ay punta pa ito. Mayo takanta ni nga ng kakawag ay sinatay araw nanunda tayo di kiyay. Payay to kuwawa ay sinanukun tinangunong wayo. Pantiwan na bayo. Si tapeng ngayon ka tubiyak hindi buwak. Ay na ko may ada buwak ka na sinura ka na doon. Ay iyagi na ko may yon tiya pa. Yan na ko may karaw. O sinanura mo hindi kinti buwakan. Ito ay nakinti buwakan ito ko sus na ko narito yung nauwa.
Ate ki bani suwa na konduai. Ay di kita buwa kay karo. Mikere manane ra abuwa ka na tirakon. Ay buwa ka tirakon manane ra ak ito ani kay. Awa ki mga nora kay kita po ikarawa. Ay tila kiri tirakon na re kora. Ari tinlaeta ni kaway. Ari ara na tiriyaporo atatan. Ay mama na yakay no naban ni kabani. Itila kiri o na ko antiapa. Awa tila kiri o na manane ra. Nangay. Tawa yung mwanda kita po ba? Ay ki mo man diyan na bayo. Emmo may karaw. Iriya tetanga asya ginoria. Tetanga rapa. Ay ki mura noria matarayo. Tabaka mo nga doon na tinungon na para. Ayon mo na na apprentice tuwari eritay yara de brabes. Ay eritay yan ang nun tuwe iro na tuwe ang ay kakay taray tara. Paito ko na ba? Ay atay naman ang buwak. Ari nang manang atatangan na buwak ari. Manako kawihan tita buwak. Yapon dere ganap. O ante tayo na yung kanana ko tuwe ari. Nakakuha natin eritay kakayan tita pa rin naman ay kambusa may nakuwi kay. Payang aya puton to payay. Sarara kay rono payay atay kaway na. Ayari na ko kakayak din eritay. Yan man ang takaw to ngayon doon na ro buwak ari yakin na. Nagubay na ko ito kayo, pareho si Diga habang aling takawa ari. Ayusin ako. Ay, Miki, ano orat, sinalagong takawa. Iyon, nakintitangan ng buwak. At ito. Ay, mak. Ay, ginaban ako nilitay. Sila mo titangan ng buwak sa katulpiyak. Silang kangangkay. Ay, ilitay, takamimi, ito ba yan? Iyabubusi naman ako ng Tiyaswa. Tiyaswa, ibubusi ko. Bako nakaulan na tanong. Ya bubusi na kaureki matandero buwa kayo. Payara no. Atara matandero buwa kayo. Ya kinora rera ba. Angki ya kaureki matandero diaswa. At mimi bare. Ya no rata tangan buwa ka. Kora ri gari mena magita ya tora ke. Ay de tangan buwa ka may karaw. Amen. Ita ko na taga irita ya igana na ya. Tayo ron. Pasimay sirik na ko ya. Kunori ato ko ra ke kami na ron diaswa may sirik. Babugin tara. Ebar mais paris ito wala takatin makoro ari pa may karo. Asin natin nano tayo kayo. Wala takatin makoro. Nanera ari esku. Ikaro. Sito wala takatin makoro eru na kon John na bayo. Merawak ka nga iritay si mais sirik. Nako ya matay ron. Naya boto buwak. Ikaro. Ay ko nakitatan na nanera. Ay kare na ko aki. Nako kon John na bayo. Ina ko may yater yabaro. Noria, ipaka may karawatatan. O yagi pa kay Boninaw na tatan, may ikala na ko. Ay kapay na ina. Yagi po, napunta po, ikala na ko may karawatan tatan. Yagi pa kay Boninaw na. Antay tatan. O antay rusipero. Spena na tayo nga man. Ikaw takin tiki buwan ni Ruway wan, damakuro din mauwan na kasos. Na, sinakasukan mo ano, sinarunong matapaya kakawag. Datayay. Ay may na sila iratabok, hindi datayay yos na dataron, busiya tamin na panon. Tambara, sinangkaw ka ang bukyatab. Nung wala mayaya sa busi ko na, kaparaan ako ina. Kung nga nila to kawa yon, tuwa ni putun takangang. Ano tuwari ka rin ako may karaw, pa ako nak. Ano pang tatan no, duriyabaro, ano pang titi na bang kain tarataray, ayun. Ayun na pwede ito wala kay kano ko may ipanang hura. Pabugin na pwede di pa ang teka. Tatanay. Puki na ba sina-understand no, sinodan ng tekan bungay ni Yesu. Amen. Sila yung ito braba sa etekira. Ay takwa na teka etekira, ito makoro huwag na ano, at takipa na tabi na unaw na bimaw. Ika nga yan na teka tuwa ayo, kukay na kororoim ni kanikinaya. Ayun yung tirapakaw. Ayun tekan tatan ka man. Matamoni ba ang tamarwa? Kung manakangayatan, alam na naroon tiyaswa, punda mo na masibun ka pa na ikakakawag. Alam na tatarayro, matatupas, matatayman, mataranarik. Ayak ya ko na ito warus, pero yat yung matakakan na ito ikarawa. Tiyo matabura yat ikarawa. Ikola ko na yat tato, ay rin na natapwari mo na yayron tiyaswa. Wani, tapaya, sinorian tayo. Dulce pero, sakit yung amata nagyakak. Dulce pero, punti yung amata, ikarinig ikaraw.
Atakutan ka matapaya para taman. Tahu teman na comment. Luis Pero, kaya to kuaya ikarawa. O kaya to kuaya ikarawa kana katanga tepana. Iko na ni katanga awa tepana. Sito wana detay na ko. Yak yakuran. Sanuri ata nan nende detay di kayo oge. Ibigay siya nagyakakat de. Tino sige. Ibigay siya tepana tepana bana iri na kontiaro to o diteno debi sige. Nakorora tatan. Tukuaya na kayo diyan, uwat ka tinimaguro ikaraw. Ano na, siyagi tukuaya ka raw. O ano yan na tata, yan na ipanay kawan, tuwan na ako ng banana. Iyagipuan ka kaya natin. Iyagipuan ka kaya narito. Kami ako na iyogi. Kuwakipuan ako raw ang maubam, kuya tisanin. Para ko pun ngano banana, sikunahan ko rawan. Ngari ka tanan, sikunahan ngano banana, sikunahan narito, sikunahan din, sikunahan bes, sikunahan nerari. Pero doon kita. Na, tatan, inako tuwan na tatay. Ana tiyo matas kami tapayan tayay. Teka na ilang tabrabes. Teka kaya na taka tuwa yiwa. Kokay na kororoan ka ni kinaya. Nanosin na kokay na. Ayaw nung tarabakaw. Matamuan na panda naro. At ako na batan. Commentin tapay para. Para uspiro kitatan. Tiyo na tayo ng buto ng man. Kanano pa yayasan nung ratatan. O ang ito ko lang kay kakaparaparatatan. Aka para apat yun matay ay corona. Aka kanda ako. Takain mo tatekan. Kung kikawin na kiyay. Sagi ay yaron tirakon tatan. Sagi ay yaron teman ni kakang. Ay corona. Ay winay kakakang. Punti yun matay po ito ng mga tatan. O erang ni mauri tatan. O erang ni nga ba. Iyarap ba. Kinakinaroin ko. Ntakarakian. Alam ko tiyan si mga matay. Kakang kakamaku tarakin na. Yan na po sinuspiro ang kakawag ikarawa. Ito po nga ko karikagiya yoy kaki ko inarikiya kerubim. Yan na naman ang tiya suwari ito po. No. Kana kung ururo nga tiya simperitari ang uusya si Bunitera. O ang tiya simperitari kaya suwa nga gimoto binakaloya pun copy indari ikarawa. Yan nga nakita copy yari. The thumbnail, the photocopy. O ang karoyan yon tiya ba. Tiya simperitari. Natabaya kanini pa tiya simperitari. Yan na. Ay kararap tanan nananda brabo ay woman teman manita na yo teman manita o kain tagini tayan katumain tiaro ayu o tagini gyan ragay batanan kirubim ano ragay ay kay yan na ngay yo yer gan katanan no ano ragay kakakan na to yo yer gar bunne ano na ni kangay yay na kuya yan ang kakawak o tagini gin iritan ko men na bay para usbero teman may bukuyat tanan nananda brabo mine kabakakin na ko ang tiyon na bay. O ano bugin ay, irinit eka na, hindi pa ipara. Estegin na ikay ba, inako na ko yun, titaiman, inako na ko yun na si Boy Kawak. Imanakitan, titapo, ay nakuroyon ng damaro. Ano tindu si Pero? Hindi ba nga ko karikakiya yun, ay kaki ko inarikiya, kurubim, yun na naman wati aswari tabo. Kung ako na ko ibukon na si Boy Kangatayan na ay ko ang uraran din, du si Pero. Ay ko ang urara. Manta ko ang urara, kari pa yaro si Pero. Ako na, damimenda ko ba ito? Ibulat na pa yaro ka raw, itiyaso na ko lu si Pero. Iyan at tiyaso, kaya ka rin ako na ba? May karawan na tayo. Iyan kaya ang sining hanap. Iyan kaya ang matira maging kamamuna pa yung nayagin ako tabure. Kutay yan kaya mo ba karawan tiyaso, ay sagi tiyaso ang tangina. O ay nang benin ni magwari karawari, ikakamagwa swarayo, punsituan na tayo ni kayo. Yan ako na pekuwari po na panimet. Itaw tayakan do si Pero sa kabaran na kuwari. Tumuwa ni Bangko yung naroon, banda po nga na kuwari kagiyain. Kano ko noran te buwaka ka inanom. Daw, ayaw ito pa yari. Parang tatan, yan ura kita buwaka ka inanom na. Yan ura kita buray inanom na. O, tayakin na yun, nanarata. Tumuwa niyo na tinuwawa. Pa iatagi te buray mandara. Menteswa, uruwa kan teswa. Tebule bon uru kan teswa. Na tatan iasian uru teswa. Ikaro. May nasita ko pa yes paro ko teswa. Iyon tiyaban de maungara sinay. Yakaman maguri teswa may karo. Yakaman maguri teswa ikaro. Itagi nagigay irus pero. Payabure. O tebule uru kan teswa. Punta pa ipara ka para. Kono ri teswa yagi kari ka tatay morio. Yagi kari ka tatan. Puntatan na karikiya.
patatan. Pundu sibero ya karigay punirona, patatan. Ayak ya korakin. Ita ko raitan tata kay bugina. E kariya tata ginanom. Ngke ko tamaro. Ko ba karab ka ngke korani ya. Ikabaka ko na ko antano. Ikala ko matay wea. Paong antaray ko. Takapay nang dia kagin dia kayo. Nakaki ko matay wea bananor ko. Tentatan, tendus pero. Sarita na ko na payas dia so. Yon takarikipay arus pero. Giba sa miyok, awakora nukam ta sisiri, ako bure. Nangayay tila ko na ko. Kaya ko kamaraman na naman wati aso. Bure tatan. Yoro wati aso tatan. Te yogi, tara te yogi. Te yogi. Punto akin ni yogi na ba, yara ko kangayin, mayo ay te yogi na ba ito wana. Ay te yogi na ba yayo, te yogi na ba, hindi dekan, kabunday. Ina ko ikay tatan. Ari yaw, ari tiya suwayo, ibuaka. Mga nang nabayan na kuntiyan na taban, ibuaka ka. Ikonahan ka rawa-rawa. Ani, tiyoki na pa eh. Tiyoki, akaroya tatan. Ay katayay, nanay nanuya. Anira, ay pandas. Ilakituwa na takatin makuro. Ay darang ilaw na, nanayokihan, nanakabunay, nanawindans, nanakabuaka ka, yaswa ni karawa maon naba, ariyewa tap. Eko wabura deswa. Este deswa. Ita wana teka tayo ten kaparabaran deswa. Pon pawan nam kain to kanu ya teroy matamo sikita ka yes. Tero ruwan pui merwawa. Te pui mau. Pon tesaron deswa ni kapan. Yaki kona anu puri. Este pa yari karoya deswa. Eko na kora na tangira deswa nangantatan nanatain koko kananon kanakwa man te pa yari buaka kare ya yangoya. Ndatay. Pakuno deswa, sakit deswa kaidoro, raw unta tayo digay. Yaki ko na ni kaidoro ko deswa, kangay na ko nari. Aka na kwak, ayori ko naman. Yaki, yang antay na mata. Awan ni bugina, ayaki sili nga lusi pero ikaraw. Ni bugina, ay yang aniya na batam man iyewa yata, yang kaya bure, pagi din iya. Yang aniya tayo na mata na ba? Anak ko na andin niya, aka ni karoy. Nasi ka matatangay yan ako yan pa, ngayat yaswa, ataw tayo. Kung wala yaswa, sa kaya yun diyan matali, itawa mo yung turo pa, tutuwa na kamaguri yan ibayin na. Iyak ito, topasin yaswa na kangay, bilin kangay, nakoy kay. Iyak, yaswa. Iyangan, tiyaw matay na matan. Iyangan na matan, tiyaw matan, yaswa na ko yun. Awan na babukin na sila kung tayo kayo, saki na ko may ni kayo rin kami, bakam na akong ra. Sanganin kami no matami bakam na ora. Paits tang wala baka kawag dete kayo. Bakam nariyan na ni tauro ay mainukin na raw yari Yesu. Paya kanuk. Awan na bugina sa takarwaya. Ndabon ako. Yon tarawa yon kilibas. On yon naba. Ay kanuk Yesu. Kwa kawa ka nga ko baka may karawa. Oh rusibero. At ito yung ngayon na nasintay nga abong. Kwa kawa ka nga ko kapakakin ako ontano. Nguya ako kataya kay botan na mata. Ako tagoy na nom. Ayo detek. Ay atyakin na kibugin tatan. Nariyara ka na ko karawa. Ay ayo ito pa yayang ko tatan. Inang niyara ka na ko karawa. Ime nagkakibang ati kirubim. May na no at yaswa. Takataka yo kirubim may. Irawanin na nari tatan. Itang hindi pinawarak. Na container isa ka na tapo. Nen tiyaswa ng maka. Ako tako. Nariyara ka na ko karawa. Nakariya tataw ka ito kanuya. Yetan na na ito itiyaswa. Antara na tiyakat tatan. O, tataka yun, tamawa. Ari puta kitiya pa yay. Tapo akiararo kinogino. Nariyan ako yatan na ngay kariya tata. Nakatotonga tuware mo anteriya tata. Uwara. Hira kay Romi. Tanan tatan. Yakan tawa na tapo tuware mo anteriya tata. Ay kawara tiya pa yun tata niya. Iya kirawa kinin na narirang muyang aroy yay. Ine buwa giro yana na nabay. Eka mua aki. Oy mua nabay aki. Oy kadiniyak. Eka pakakin tatayay. Ibukin na. Pwede. Eka kira unan Yesu ang takanta ni ngariya menay na na. Nakapakako. Naku on tiyap. Natakatakan. Yon tamaw nga. Ano na tiyakatatan. Inang bun na ko
Ntawana taputuare mwanda mak. Luspero itangira tenne arietata. Takain tukanu arietata. Temaka metetautek. Nanona teraka ya luspero ia taporo anaburegai. Ia bure ni matai. Ia matai ya kina the position titabo tenne asa kindana. Nente sware mak. Ay taong kaya na ba to tenne nagyakakan kay ba to abon niya amedan nga yak nente war mandirietata. Ia na kaya kami una deswa ang kakaina ba sa sanura. Kaya na ba kami una deswa inang ara nagdeswa ba diri data. Ite dictate ang data ni matang. Arti ama deswa ba kare bonna ke am dai rona akay no matam ayo ba ko to wana bure sinanga. Sekarang deswan. Tira diri data sa tayo tanan likte. Sinura de wari adau fitla. Ngiye wari ka adau fitla. Ia na ba sweep the masses. Uri yana ko irawat. Tanga de million diamata kana tete ni kawai ikakanga na tete o kana pun tete o ya pun ngurana betu kurakin ante paya yang anak kita mani mete paya nga mi mama kak bani ya na spine ta pun ako deta ya ko winan siya ko kina banta ka ko chiring aki ayo dili kita Matias was sakarun adaw fitla Stalin Joseph Stalin kita Mussolini kita Pol Pot kita Saddam Hussein Tiaswa Sekiaru yo amatayan. But Tiaswa tangira. Ayang atino amata na kuya anak karikipay. Tiaswa ponte tangira. Tiaswa ponte ino amata. Tiaswa ponte sarinano nakaangang. Tiaswa ponte sa kaitara buginak. Hanyaron tiaswa. Ngani to sina sisirak. Oya ka nga ngani tisariri. Aro nang kaya sa punimen ng Diyon na bayo. Yeye ka ang meuro yo baka tukuragay bata tukuragay ta anjijiri kito ta nera baba kan kawai. Oya rawa ta kaupay o eri kira kaya ngaira. Sila kira kini kananuang amani kananuang. Sinasisira kina kina. Yeye matay ka aroy ma akarawa ta akin Diyon na bayo. Yeye matay ka akin oy ma akakapayan ko ataran ko kapayan pa. May saya pay. Ayo kaya kana. Kana ko sisiragin natin siragyan. Iyang at kay ko nag-Yesu, yon, tekan tuwita madasita niya. O ay kapara tuwit, takay ko nagyan. Timan natin sa ununik, ako nunik, tanan wita. Nanatapon nunik. O ang ari kinake, wita ay kaki. O ang mga rin kita na sita niya. Sita niya ngayon tuwit, di pa yaya ka mananaki. Sakit yaro ka. Oh, ata ko na ba na sena ko arato ka ba sena ko dagi tanan sita ni ay may darigin wita. Aka nga na teka. Tetok. Tayo na ko. Baka nakam na kong dagi wita sita niya. O ano mga kuna ko tanan wita pariya punti na mga. Kasuwi ba na po ni kain ni Meo te wita madasita niya. Ayo takay ko na giroy, Diyon na bayo. Diyon na baroy yo abuaka ka. Tingin ni meraki, sukukuray. Damaray kay. Anakain na rin Diyon na bayo. Ano po Noria? Kwasa niya yang oya. Ito ako kakarawang giroy na kuya matay kakain na no. Oye kaki parang ang buwabi kan nagikan bubugi yo mata. Makakapayag ginakaway sila ko na iya. Kwasan sisilag diya kagin sisilagyan. Isa na tayo kay Yesu. Tiyaswa, ke ekota na tay, at tayo ayo. Ang sa kinala ba, yapon siyo ta naman ako yato ko nagkagiyaro ay, ang amiyaws, ang kami ay kakamdari, wan na tay, kam na mayroon tayan. Kaya nakabaka na karaw Tiyaswa, iyakin na si kain na, ang ato ko nagkagiyaro ay, o ayo ta karaw, napakay Romeo, ayaki pa kayo yakain, panday ya pa rin kimi naman. Yak! Gaya ka na karaw Diyaswa, yapon pa ka na ba, yoya to ko na kinakabarit, Diyo matay buwan ko, Diyo matay rori, amen. Ayan. Diyaswa, yak, kuro-kuro yan ang kakabayan ako yan. Yapon ka ba na ba, tuwa na tatay. Papaginta na. Ayan na po na kain, hindi kinagit, Diroy matibuwa ka. Tuwita matisita niya. Tisipo matakos. Diroy matibuwa ka. Anak kain, hindi kinagit, Diyo na bayo. Mayayay tayo na. Yay tayo na. Tetayan na rin. Ilang do ko yay, tetay-tay. Kaya aves. O ande tetay na ng bunkara wag ron, kokoro wagingan. Kokoro at uwi tay kay.
Kakoroa, the Sitani. Kakoroa, the Wither, and then the Wamaraki, or the Sitania, Poposhi, Akaurai. And away and dig it again, Karakoa, Tetai, Day. Awan the Bayarik, Sinagi Mangan Korak, Sinagi Mangatang, Yara Yaga Kapaya or Bach, or Yaranga Yakara, or Yarway, we may not get away, Kakan and Negaway. Tater on. Yakaben and the Bong. At the Kaisira. As the Tanayar and Benny Katak binding a Benny. I guess don't wait about years in the Ratara. The Bong. Gekaparaki the dead and Kaikona to what I only give why got a in a Sintiamata, when you on the Nero on Nap and Benny. Why got a roy? Nothing we and Desu. See Tanya, nothing to worry about. Are you to go or pero no, Teswa, even in the Dayanoma, I got already, I get an Wita. Nothing to worry, nothing to Teswa. The Sidania, nothing to worry about. Otakai di ba yari uniki Sidania, Deriaboro. Punteriaboro, ay uniki tanan na kantay. Punteriaboro, ay unika takatake. Pako na maraki ay intipong ako raki. Ay yagya Kuno karikan naroon nabayo ko karikan Yeshua, ay pun nimerang ng Yeshua ito, Monteroy. It was good. Monteroy, yun uri at Yeshua ng Rory, anak karikipay. Mon na matake karikan Yeshua, it was good. Arang Rory, ina pa matake karikan kita Monte. Na yurua kita Rory yan eh. Kaya ba kayo ang tiya, patuwari ka rin ako kay may karaw. O Yeshua, ang kaya karawan ka tiya Yeshua. Yera kaya po nagikaukiya na bata maniyewa pa anak ko na maraki manikaintindin na ro ka ba o yera kaya mga pun katiya na ba tuwa na takay pinagi kanak Yeswa ikay ikas ko tapain tatabi tapain ka mauri o tapain noran na yung yaba no matan ako na ba auring nga kaya takay ay kam nagi kanawana dataya kam kanna kam na po ni met ilang matata na teka Diyos ang instruction, ako na boni mate. Nanura na kivitatan. Arirapatan ng janeta. Gitete na kung niyewa. Kam na bon nakimate. Pwede kahit narano ay Diyos. Iyag ako na. Tumani at tatan na. Yupun nang ninukuri hagi. Nuwewe na kuwa Diyos. Tatan punti sakiwi. Eka kahit narato kuwa. Arena ko mayroon Diyos. Ilang inipaso ay ninuwana. Ni katayan mama na yadabotan naman. Ay may sayasan pa kayo nanon na nakay ni kaparu. Tiyaw matatatan. Akakuwa tineta ni yewa. Away ko kakuwa na teka Diyos. Wari abunsan karawan. Nangan ni Yeroy. Manatangin na. Ika na nukawag. Asan kayo nak. Detayan kaya bakatan maniyewa. O yang nga naginabatatan, ditaw tiya ka natin yung nabayo. O yatatan, paya nga nagdamakaan man detayan, kaya bakatan maniyewa. O sinura na datan ikaw, ikitatin ako ni Yesu, kaya kadiriya. Hindi na dawa. O kaya mga to kayo, mga iya. Una yan ako. O tiya suwari, nakan ako yanan na paano nang wawayam ba ko, enagisuruwem yun, tanong. Puntatan na ba na yan mga nakon mama na tuwari puntiya suwari tabuto. Yan mga katayan na pa ni kadiriya. Ano ito pa yarik? Yak ito kaya nang makuritatan na iyo. Puni nga iya karoy bahay kayo ni kabane. Mga punakon na para sa kameo ni katayan na ba? Pinakabaka. May kunak! Ikatayan tuto ko amatin ni Yesu. Pinapanagi ko na sila nga kinta kayo bangagi. Baka awan ko na ng deteka rin. Ano ko ibugin na ambure, ibugin na ubure. Paano pera ni kabaraka, sa kuna ni kaniya takay ni kameo. Mandara ni Yesu warewana kung takay bangagi. Haniro ito pa yari ba yatatan. May kunagi kan, pa Yesu e punimetin takay bangagi. Araw tatayan ni katag, yari ko ni Yesu, ilang katayan, kanak ko takay yari, wata ko na Yesu. Anak ko kunan na natin mga kwayo, mayro. Akan. Tiyangin na amat, para pun tiyamat ay Yesu nitira na tuwan. May akarimuha tiya sa Yesu, sa ginano, mananom. Anay laki. Antay ako na rin iya. Tatay di kaya
Dini at Eswa raw. O rawan akong tatan. Dini at Eswa, rawan akong tatan. Babuni ngaya. Tisa kariketa ka nga nga. Matiaswa, ngaya tisa wuwata rawawatam ng wuwa. Tuwa na takakuwa. Yusiya yan ang maguritatan. Babun kuwa na kamera kimana ya wewan. Diyan na ba yun dabong ngay. Tabayari kilo ni Yopi. Siguro nga tinukuruan. Paya po ito buwi, karaw. O araw ko tantay, man bulan isa ikakakakuro. O tatan, Europe, pariyasan na nga lagi. Teka na pa nga, ibugin diyan na bayo. Itawa teka diyan na bayo. Yun ako na. O araw kong tubuwi yan, o tiyaswa, kung ako na batatan, matisila kayo. Kwasan nonora, outdoor wari Yopi. Pati ako mataya ka kung mek. O tira na teka tatan, naku yun. Eka kani makita Yopi, paibugin na ba? Kung nangoya, kuya, kukatiya una. Mantataya ko buta tiyoan na may yakunte Yopi. O yawariya, yawara te Yopi. Ay maraki na ba? Ay tete bukay ko na ba tiyaso? Okay. Yan ako, the challenge. Tiyaso kaya kariya, okay, nako katao turuan ni Yopi. Nako kataya, makuna siyag yan na meuna. Nakarawara ko kan karoyan ako yun. Iya nga nakitatan ikay. Tamaka, iya nga nakita kariya. Ato Yopi, agad pa yaya tayo. Pasiti yun yung maginaswa na. Ari ka raw, ikaw pa Yopi. Isira naman. Ang may sinasina, kakapayag Yopi. Nakakapayar ko tayo nyo. Yar ko tayo yaporo. Ay, yori agad tayo Yopi. Tumuan na rin, yari na patatan niya. Yakya na kapanatay tatan, kaya nga nagtamakal. Bab! Yakapo na ba tayo Yopi, may taubugin ta suna di kak. Ididi na takabuari. Merak, akakayag. Itakatayag yung nanta katakabari, iburi ka kariyan. Ilarigin ka, iburi ka na para may ilarigin na. Nuka na, aburi ka kare may nuka na. Baba na, ilunda ka na patakabu. Iburi ka na. Muanta ka merak. Makuna tayo, biyag yataya. Ayakan wanta papayad may karaw. Tatan na riya katayan na tayo. Away no, itatay. Asa tayo, yay pa yaya. Pahay ni ka pa na ikari kita, yan ka merak, ni ka pa na. Pahay ko ito merak, ito unang minda merak. Iyag ito kinanong tatan ikan, pariyag iba ka na ba Yopi, apunta na magina na ba aswa na. Ako na na tayo kati Yopi, anang kakatig eh. O ano eh, hindi ko ito kaririyan, hindi ko ito malaki na. O yun na tayo ka. Yung sila ko may nanon pinatol sila, nagikuna kaiyay, ang na mga kinakuyay, nagikuna kaiyay, iyang ayay, ay mga wasin ako, nakaroy dogi, araniyo, amen. Ayag ako na. Tiyaga kinunin magyan. Ay piara on meg di Yopi. Ay piara on meg. Ya kitap. Ya pun si ko asa na ipon na ko may yapon na gyutaw. Pare ay mga benen po tatagin na sinan siling apati na sinan diaw stone. Ay kare na batiyang yore na batiyaw sari o apon bakaragin naman ni benen met. Anak ko man asib man kamera ka sa benen siling lagi na. Hindi ka tano po. Yan ya pun siguro na nagyana pa iti Yopi. Ay kariya ya di Yopi. Ibon na ko may nakondyo na ba yung nibibigan. Na mga ogin na ba nibibigan. Daw. Amais. O matandyo na ba yung ay akataya. Nung apay. Yay temen na tunay na yung mamaning. Ay tako tunay na yung. Kanay mati. Kan na tunay. Makukuna kaya ikay ni kaban. Kanan na yung mga ikanay mati. Daw. Akyat de payas ko nanuos. Nakot sure, kaya nakondiruan ni Mataris na nakuyain ka ba na tayo. Sinabi na ni Matan tabong tuwan. Natabaya kakawag. Sinataya payay de me, wari pun sila kaya mayroon tuwari. Anya na ni Magda Yopi. Ipo ko nupaya kayo ni ka ba niya, ayag ibure Yopi. Ayag yato nga nabatiyaswa, ba ang ko ay buhaka. Ay kamera de Yopi. Kura pa Yopi na munimek. Ako na nga nila patakanta ni nga tabong ngayon. Daw ka na sisilakin, detay di kayo, ko ka na sisilak. Pukin tira kaya mais, temerak. Ibukin na pa iya itibure. Si mekan tiyon na ba, yuri bagay tibure. Andi bukin na mais temerak, matiraw, matiyora, matimetin tibong ngay. Sinaki bukin na tiyaswa. Tibure. Amen ang tiyon na ba yun. Ano tayo ka timin, kayo ngari ka na pa ng kakawag. Yuki, ay nura tiyar, way, yantay. Pasya kaya pa ya kana binumaka totoo na kain takabu binumaka. O sa kinapaya pa ya kana kora totoo na kain tibuak. O sa kinapaya pa ya kana rabaka utia marake. O sa kinapaya pa ya kana wana tie kaupay. O sa kinapaya pa ya kana tatay tia koak.
Ma asira ko na ba iyapong. Maroya ikaagyatak. Iroya ni kabanay. Yun ang ataman na tiyaw mata. Iya kito binukag yung kakaragin na bayako ko ang wala. Why kaya mati? Sino ko nanaus? Sino ko nanaus? Iya mati yakin aki. Bari yabutak yakin na tayari. Yari rin na tipipan nanaus. Kadubya na uwari. Timena say bugin ta bayari. Timena say bugin ta bayari. Timena say bugin ta yari. Timena say. Iri rin na ni katubibi. Tipipari. Ita ko na ba tuwar dari na. Emani kang arena na ako. Shh. Ay tira ki kunan ka mena na ipi pa kay. Mari ko ki yagi kunan ka mena dari nari. Aki kunan ka mena na babo sito wari even ni met. Ay beta buwagara ko kare ki ambi ya bubura. Kuna ko to university do wana me do wana. Matogin tatay. Ako na mga katanong atakin sa Facebook. Saray na nga matin tarirari mamanirari. Daw kuna tiyo na bayo ikapanitay. Ikapan buwagada tay. Ikapan buwagada tay. Paito kinayo. Aki penera tay kung kuro iron diyo na bayo. Kami ay kakamura. Kuya kumura ang tiliriyo. Kuya kumura yon ar Facebook Live mara YouTube. Kuya kumura po niyon kuro buunda tay digay. Tao na kangay. Ay daw wow dirigin kay. Ikiriya. Bunde kaya utay. Katukari kinanong diyo na bayo. Ngay ayun po yung wow dirig. Ay yata yan na parang ay takong kuwa tabi tanda tapo tapo na. Kang diririk ni meron diyo na bayo kang teisi buyi kaya kung tuwa ni buyi ka na ano ba. Ito yung meto marunong. Ay ito meto ni meron ko na ano kung kanan na. Ya kang kairura. Dito ay. Ano nga yata yan ay sila wari ka uririk. Ay yan metin na. Ya kakawakin kaya natatakarwa Yesu kung kayo manakuha wanda tayo. Eh parang tauro ito ko lagi. Iman ko ni Yesu. Yari ka na pa yan metin na patawa na kung tingin abong kinakuntuwi ka na ro. Mana ta payari bugin tira kaya mais ta nga ele ke mente bule aro kon diwan na payo o ele ke meron tuwar de sa uta de bule are satan tatan akan ne ay kasi na bugin niya sinabugin na ta bule o sinabugin na tatan papuni nga ya wo si bay kay ngaban sakit ya so sinabugin na ya pondo ko de meron na yak sakit do ya na kanta nga benebeti no ko puni nga ya na choice ko ni rona mayaya ikaw mo ano no pero ko di choice ari buwa ka kari tuware Tisaburiari. Tatan. Ikaw ara tayo meron tatan. Ito ko titayakan ikaw rin. At yakin na Petro ar tunong man. Kam natawa ba kami? Kam nakamarunong kami ba? Naku kami kayo nila ba yan at aboro na yaron tarayan. At pekorara. Nung kukura nang. Sakya tayo. Sa kata kay yan. Sa tension ngayon. Ang ay titi kay. O ya pekorara kay tatan. Diliyak. Ito tayo nga na tayo na nakunan. Ni Paus naman nagin. Tara kung nakusin ako. Ako nakakabautak. Uri nga, tataron ako ni Yesu. Bakusin ako. Ay akatan ko na ba Yesu? Sino po katatan? At tatan nga stand by. Isinan ko. Ani, tukaw. Taruwa manong tayo kayo. Ipugin tayo kaya ko takanga. Ipugin tayo pala. Ipugin tatan. At katanong nga. Ay punibugin na nasulod bagay tiyo amata. Tiyo amata yung mga bundang sulod bagay ron. Selfish. Yaki narawa kiti amat. Itang iba niya na yaki ko na share. Yaki ko na sa pakaupay na. Imalaw ka na siya ito at akaupay na ni Yesu. Ay sito ko na kita pa iya ako ng karaya. Atira. Naku kapuna ko yambay. Atira hindi kinong duluro kari. Ito anak ko matiraw awat. Paya po ni kamera kaya yakin na Yesu na ko. Paya sila na pa ito way. O yan nang katukay boray ito ko rak. Agi ka karigirak. O yan nang nga niya. Aw kaubaway. Ayo to ko daruwa mano dahil kay. Ipuntes. Itaw to ko ang rato wana. Itaw to rob. Ayo takan teman na po ka rin anong tiya ba Africa. Bugi ka na Africa wala Africa to wana to continents. Anong ko na ta nga ngay. Isira tiya mata. O yan ang maril ka tiya mark. Yan may semet. O yung sundo ng orang itaw to rob. Ano itaw to man na po ka yang nga nagigiyak. Punang iyo matayag yang nga mo na po. Pun sita man na ikaanga. Ay abuo ka na ko yato raki. Mabugin na ba tiyo mata isurupik. Bugin na ba tiyo mata pun siya yang uya makapaya na manaw su. Nangangayo hapon ka na yan suya ka nga. Hindi ba tayo? Mga buntaw siya tiya so ka na ba anak ka baka iya ka buya na pa iya ka niya. Yak, asa nga sa akin marak ay bun nararaysan. Pulsita kayo ba nga giraw?
titabuas kunan kawarya. Tekabanan dia tatan tabuas kunan kawarya di na bayo pun puton na nakaibangag Yesu. Sinakunan ka rigya koray. Sinakunan ka rigya katanak iyay. Sinakunan ka rigya temeway. Puni Yesu wa tangiro ko. Bakuno ko tulong ko ngayon. Puni Yesu wa tangiro ko pagna tawray maindo kina. Bayay kay nakabanay ka arigin di na bayo ay kaagi fair. Enang kaya kay nakabanay Yesu undo ko nari. Painang punto kinabayay tirawa temetemera ki metemet. Metiagi buro hindi na bayo. Ano tapay sinakadiya. Ndo ko ni Yesu undo bongari. Kunoria Yesu gemena yon di na bayo. O sinoria na magurit Yesu ay ron. Tira na magurit Yesu ay kaya karoy. Ay kaya na magurit wala buwaka. Tira nga matemet tabo. Natakabuan pa hindi na bayo. Apa hindi ka meron duwara buwaka. Yan ako tayo sa ira. Masibugin tayo sa ira. Man kamamat na maturupay. Ani, enaro ko tayo sa ira. Pati sa urupay o tayo sa kamamat. Iro ko. Ayaw na tayo kay Yesu. Iro ko. Penara kayo yung temeo. Ano na? Iro ko. Penara kayo yung temeo. Kung kuya, kung oran tayo kayo. Ay, napasin na kayo. Kung kapaya kayo kung oran tayo kayo. Payara kayo temeo rum. Pay Yesu ano na ko temeo. Amen. Sinagi na rama. Kanang patiraro ko. Bubuwa ka kitira na. Diyon na bayo. Sinagi tab. Papugin na pa Yesu, puning ay tauroy, hindi po sumayra. Takoses na makurang uwan betong na tigibutin mo. At Yesu ay napunin meme na idoya. Ay nakabenan ni matay. At Yesu ano ko ay may matay. Kutang hindi tayo di kayo. Kanang pangko yung kunguran doon na orak. Iya tayo pa may sinabay yung kunguran doon na orak. Kung orak isa gituin kakanan ko yun. Kung kantan nga iya na pa yung kunguran tayo di kayo. Kanang patiman ng kaya kunguran. Doon na orak tayo di kayo. Ito iya na makinan temerak. Tosa gibukin bato ako agi merak mga na bato merak inasim gitu boom geram sibum uri nga tetaya kayo teswa enako ilan de mga kunantang sinagi mga kunan merak awan na tiriri ya kakawak sinangaw ni makina ni Yesu sinangaw ni makina ko ni Yesu pun si Yesu awak yari tayo kayo ay ikan na nga ikan mga suwaso na ko yara ko nagbana ka po si Pepa. Ay bubusin kami. Pakanda pun kan waro ay tibipan. Kore aram amta para ko manay am tarbo namba. Yung nas ko nan daytag. Aki at pa yes na karoy. Sibun si kan daytag ibukin kuwaway kay etangiri Yesu ba kunong wa sina sipayan ako yamat. Yung na roria Yesu ay sibun ser karo da pera. Nibuki yarora ni kapera ni koringian terong kakawak. Ya terong ni kameo. Sagi terong ni yawa. Sagi terong ni buaka. Terong tangina me bun may ni Yesu ari arabot. Ito udah sila kinang batuan. Kaya ka ba kaya nga iya tayo temera ki matemete punsa kaya na magurit Yesu. Punsa kina bakanuan na namuan ni babae. Kakwawan ikakwawa. Takawawa. Ikakwawa ay takay di ba ya tatan na wuwa tarawatan ni kabane. Nakoy. Kana kwakwawaan patatan na wusi mera kay ni kabane kanuan diri ya sila kina kay. Kang na ba ikakwawa. Takatanua. Itangiri anday diri kita akan Yesu anta pay para. Karena po kan diri ka tima to kan diri kan Yesu anta pay parayo kaya kana ba ikan diri tano ko riri. Kan diri tano ko auriri. Nakondagan ting apong. Sinariri yon tekan tekay sira ni kay diri bay. Tekay sira ni kay diri bay. Ani kanwan nariri kan nakon dagan ting apong anang kakawak pasinanuri patirara kay diri bay. Tekay diri bay yan ay sagi tatan ingay. Na ito pa yan, karikiya tatan. Atemet. Iyara na kita mata, ba't kay sila na kayo dito pa yung pauro? Kanala ba yan kayo dito pa yung tapong ngayon? Tara na nam. Kung siya, tara nam kayo dito pa yan. Iyan ko yung pa ko natangir ya. Pabukin na, sige am kayo dito pa yan. Am kayo dito pa yan, manay mayam. Ako kayo dito pa yan, manay mau. Temet. Huwag ko na nipilin ako mayay. Iyagi ko na mga diyom, mga minayakum. Bako mga toan na ko ngayon, manay mayam, manay mau, manay mayo, ni ka ba? Sinariya yung tauro ay main. Ara kayo dito pa yan. Antayin ako na kayo dito na ko yay. Puni Yesu. Kan makabayan tayo dito kaya. Sinariya yung tauro ay main. Ara kayo dito pa yan. Antayin ako na kayo dito na ko yay. Puni Yesu.
pa, anang mayroon di taratagi ang iroy, nakain sila na buwan buwak. Nakanganga. Ako, naging boys nakanganga. Ay, ito pa, naging may atata, bang kaya nakanganga. Yakin ako mayroon nantay. Mayroon tuwali karo. Nakanganga, ipon ako mayroon. Tuwali man tupang. Tuwali man tumuto ng man. Tatat. Kaya rin. Ano ba di? Nakakala, inong tunay kayo. Nakantani nga ba? Yan ang may atata. Kanaro na ba? Yay. Tiyagyo ta. Yay tananap yan. Baka nakapusing ka na. Yan din. Siya ka na akabusya. Kaya kayo naroon na rin. Ko na rin. Saan ka para parak? Sina pusiya. Kaya di. Tapos ko. Tanda rin. Ay kay tanda rin naman. May kurubo. Tanda rin naman. Tapos ko. Sa pusiya. Bayan ako main. Ang taon namin di takangaray no di tayo kayo ang kanina ko kunaya tinukura ayan ibus di beban sa kanina kaya di tapos ko pa yata namin kamda ba kaya tapos ko makunani kirak. Hey, 1, 2. Hey. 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 Don't wanna.
Hey. Hey, hey. Wasang mabailan mo po. Ayo, ay the defense. Ano ba?
Para pa. Sa nga pero na buya kayo kayo tents. Ano pa? Kanta nga ba? Ako na dito. Basta nga rin kawan na lang pimagat po. Anatairava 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 Tananomi Kamnani Mekinate Asua O Kamnao Ni Mekinai Nape Apesine Ni Meka Nanau Sita Mel Kea Kea Haya Kame Suang Kami Painakuni Katauraoy Nemi Maimi Hangganay nako Ni Katauroy Nemi Maimi Hayabengan ako may Ni kairing kami nako Kay giminayay Agam namin anapayay Anatairava watananomi Kanani mekinate asua Agam nao Ni mekinay nape Apesinin ni meka Nanang sitabel Kea kea Haya kame suang kami Painakuni katauraoy Nemi maimi Hangganay nako Ni katauroy Nemi maimi Hayabengan ako may Ni kairing kami nako May giminayay Hagam namin anapayay May giminayay Hagam namin anapayay Kamlaba. Tadi ni sama pera ni pera. Lagi kan pada tadi ni. Kalau ni tadi kan dia terlalu kau ya tadi kau boleh lagi. Lagi bentuk ni tadi kalau ni boleh kalau ni kan arun dia kena kia. Kan ni pun itu. Tenan next part mungkin dia kalau ni terlalu kau ya tadi. Kan apa? Tadi ni
Nakanda nga pagkapan ito ba? Itara-tara ibu ba kayo ngayon ito ba ito transisiyak kita buwa kangan ang kuwan na waligi itara na sa kitisiyak mapunti tara ko nari kapag buto kagin na pati tumuray na punti tayo kayo kaya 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 nasisiyak na punti tayo kayo kamdang inara ba kamdang ba ka pa ni sa nga di tagan kakaitaw pumindo kami na punti tayo kayo ilang nakakawala nakunti ito yung abang nakunti tayo tayo na kayo sa katayin ng Montay ilang nakakawala tayo tayo nakunti tayo yara kam nang inara pagbagang takata kami mitay kamasan ng anilay nakunti tayo kayo kam nang pasan na kami na iya sa kaina inakunti aravdaro sa hotel aki mora Asura mantumak, dapat si kakay tayo sa labang ng dali. Tapos ang drawing nila, kaya tumatay, kita ko yan. Si kakay mo kung kulit. Sa mga kaya kayo, sa kakay mo kung dali, dahil ang boys, sa kawawa, papunag, nagiging ako nakakanga papunag, tatan, narawawan, kasi kung na naman ako tawag namin yun. Di ba naman kakanggit ko? Ito, asinatay, kahit ako pahin ka pa rin, kaya si kanya isak, ay kung ngayon ako naman, kasatay tayo, kapag saking ko yun. Ako aligida yan, kami ako po na ba yun? Ako yun. Kinahin kayo sa mga Simon Roy, para kaparin na ng Roy, para rawali na ngayon ka pa rin. Tukar lagi kami lagi apa yang kata kay inon ti kay kayo lahat na natin sa mga apa ni tapuno inon tayo ka live stream inon tayo hindi ako na natin para tinayuwi ako nakawag ni inon tayo kayo awag ni inon tayo nasu nabura ng kata ng kapasya ng utad na ngayon sa pusiyo mo na kata nila bet tuwa na kayo kata tinabura kata nila tabog kasi ako pura inon dollar kumana sekarang wali kemudian terawih apa kali dalam dunia. Ayat yang terus tadi terawih nasib Yesus. Amin.